You guys, this is Binyor Dong Bisaya at your service. Ito na nga guys, kailangan natin syempre ligpitin ang ating hinigaan, ayusin ang kumot at unan. At bago magsimula ang araw na ito, syempre, kailangan natin pumunta muna ng banyo. Ang mahalaga, maghilamos muna tayo. Na makita natin ang tunay na anyo. Di wow! Ito na nga mga kadong Bisaya, sisimulan na natin ang ating araw ngayon. Siyempre, tingnan natin ang ref kung merong mga leftover na pwede nating ulamin ulit. Dahil nga ang ulam ko ay nung isang araw pa. Sayang naman, kaya dapat natin initin. Ito na nga, bago tayo mag-init ng ulam, magsaing muna tayo ng rice para sa ating partner sa ulam. At syempre, dahil leftover ang ating ulam, kailangan nating initin. Mahirap na, baka magkasakit tayo. Di wow! Ito na nga, nilagyan ko na siya ng tidbits para mas masarap. Samahan na din natin ng skinless. Wow, sarap naman. May natira pa akong lumpia, kaya tara, initin natin. So, syempre, dahil umaga, mag-init ng tubig para sa kape. Great taste. Yun lang yun. Siya kasi ang nagpapagising ng umaga ko, kaya hindi pwedeng walang kape. Yun na nga, naluto na ang kanin at atin ang sinandok para tayo ay kumain na. Syempre, bago kumain, kailangan muna natin magpasalamat kay Lord. Kasi lahat ng mga yan ay blessings na binigay niya sa akin at maraming salamat. Kaya hanggat maaari, ayaw na ayaw ko magsasayang ng pagkain kasi maraming mga nagugutom. Sarap na sarap ako sa lumpia. At dahil maaga tayong nakagising ngayon, kaya may chance ako para magpainit sa labas. Para bigyan naman tayo ng vitamin C ni Haring Araw. Alam nyo, ang saya-saya ko lalo na kung nakikita ko ang langit. Kasi siyang nakakapagbigay sa akin ng lakas, tagumpay at pangarap sa buhay. Lahat naman tayo may pangarap pero sa kamay nakasalalay. At syempre, tapos na ang ating pagmumuni-muni, pasok muna tayo sa loob. At dahil tapos na po tayong magpa-araw, ngayon naman po, kailangan na natin naman mamili ng damit na susuotin para ngayong araw. Tara, check natin kung bagay ba sa akin ang susuotin kong damit para ngayong araw. Di ko na nga alam kung anong ipapartner ko dyan sa aking susuotin. Doon, nakaligo na nga ako. Suotin ng medyas. Ayusin ang sinturon. At syempre, magpapahuli ba naman ang aking hairstylist. Man, nalilito ako kung anong sapatos ang susuotin ko. Pero ito na nga ang napili ko. At syempre, ang relong pamorma. Ayan, handa na siyang pumasok. Ito na nga, nagmamadali na tayo dahil late na tayo. Kuyang driver, salamat sa pag-antay. Tara mga kadong Bisaya, samahan nyo na akong maglakbay. Sabi ko kay mamang driver, hinay-hinay tayo kuya, para safe tayo. Dahil masunurin si kuya, syempre, dahan-dahan lang sa pagmamaniho. Sabi ko nga sa kanya, kuya, hinay-hinay tayo, darating naman tayo doon kahit malate ako. Kita-kits mamaya, City of Dreams. At dahil malapit na nga tayo, kinuha ko na ang pambayad sa aking bulsa. Thank you kuya at safe tayong dumating. So yan na nga, nakita ko na ang haba ng pila kaya punta muna tayo para bumili ng tubig. Kasi nga doon sa pupuntahan ko medyo mahal ang tubig kaya dito na tayo bumili at yan na nga nagbayad na si Dong Bisaya. Dahil bumili lang ako ng tubig, maglalakad pa si Dong Bisaya. Ito na nga, nasa City of Dreams na tayo. Ang City of Dreams ay katawid lang po ng Ayala Malls, Manila Bay. Ito na nga ang nangyari. At dahil maganda ang araw ngayon, syempre kailangan namin ng reward para sa sarili namin. Dahil wala nga to sa plano, sa harap lang ng work namin, merong kainan na sanggit. Minsan, mas maganda talaga pag wala sa plano dahil natutuloy. Alam mo yung magpaplano kayo ng 1 week, pero pag nandyan na, wala na, may kanya-kanya ng rason. Pero ito na nga, kumain na kami at syempre nag-order na kami guys. Napakasarap po niya. Bisitahin niyo yan sa City of Dreams, Manila. Ang sarap ng mga side dish nila at syempre fresh na fresh ang beef at yun na nga, sinimulan na natin kasi gutom na ang aking mga bulati. Di wow! Excuse me pala para sa mga kumakain. Yung alam mong diet ka pero nung nandyan ka na, akala mo aagawan si Dong Bisaya pero ang sarap-sarap talaga. Nga pala, bago matapos ang video na to, maraming salamat sa inyo. God bless, ingat kayo, have a good day!